Kalugong matay. Andres, kalugong ko ata. Andres, kalugong na ka na ata. Ba't mo si nagtaruang panyak? Sa panatuhin amok, dang bangag. Apa nagalang mata kalugong na ibing krudo, Andres? Wala kayo Andres, baak, nakabasol kayo. Magtala ka man, baka yung musika ti sumarunaw. Ukis ti sa bahay nga duwa, maminsan nyo pa yung aramidin nata. Hana ka sa ti mapasama kanyayaw. Halinin na at magsaya, dahil ang Baakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Baakat Andres. Andres, bak, kanya the best friend ko na eh. Si Lakshmi? Labas mi na. Si Lakshmi? Oh, si Las mi na. Sige. Si Lakshmi? Oh. May busay? Si Asminat. Sachminat! Si Lasminat. Sachminat! Sanaw. Dami ba na eh? Tanay pulong na. Si Lakshmi? Sasminat. Hindi ka naman ka namin mo. Hindi siya kumain guyod. Yes. Manay. Tinay, angkay. Ha? Angkay. Marungkay. Si Lakshmi? Okay. She loves me na. Yeah. Best friend! Nabiyo ko na ka ni Andres kan baak na eh. Daka na ibaga na kanya yung nasayaat. Yung sa lakad da. Apay, Andres Baak, niya kailangan niyaw. Kalugong matay. Andres, kalugong ko ata. Andres, kalugong na ka na ata. Ba't mo si nagtaruang panyak? Sa panatuhin amok, dang bangag. Apa nagalang mata kalugong na ibing krudo, Andres? Hintod na ati kalugong kanya ni Kagawad. Oh, Tayo na nagadumang katungtungan yun. Ba't ang damabasit ah? Ang daw palit yung damagag. Si kayo ba tinambugbog ni Kagawad? Tapos nakaabungot kayo. Bado yaw, nangisit kan puraw. Ukis sa bayaw, pati ni Bak binugbog yaw. Ana, umamin kayo maday. Umamin kayo maday. Tarantado kayo ah. Nagado nga pagtripan nyo sakpay ni Kagawad. Agito yung kaduwa mo it. Kung na kayo panganan. Kabalo nga pangalan na palanteo. Bumugbog kayo magayam. Apegas na kayo. Binugbog yung mo ni best friend ton. Yung bagayo, katungtungin nyo lang. Binugbog yung mo ton. Best friend. Best friend. Paano? Best friend, nagsakit na magbagay. Pwede ba ko isa ka ko? Siya tiging basal, best friend. Siya tiging bagangangat mo.
Uy, dala ka sa hospital, best friend. Di mo ko katay tingid ko. Wala kayo, Andres. Baak. Nakabasol kayo. Tana ka man, baka mo sikati sumarunaw. Ukis ti sa bahay nga duwa, maminsan nyo pa yung aramidin nata. Hana ka sa ti mapasama kanyayaw. Best friend. Apa niya basol na kanyang bak? Ang kasi mo ni best friend to. Kit binugbog da lang mo agit nga duwa, kayo mo may salay. Ana? Binugbugda ka? Kurang pa ata ka rin. Bumbong tayo ba? Madin, Pati na yung salamat ni Johnson. madin nga ro. Mikel, alam ka pa ilaag namdaman may pabarangay ka, may. Siya minat natin may pabarangay. Lumpun tayo. Di ka pinakasin eh. Itam na yung matitag gargarawoy. Binugbugda magayam ni Baak. Di mo pang ibagbaga. Madi kami ramraman ah. Agan anawa na lang. Best friend. Kapayag sakit ka ay. Overacting ka may. Supay ah. Awan nakita ma. Ba't kanya mo? Nagipulong ka, hiraman na ka. George, pwede na lang mabaling na tulungan na nahi. Napisang samot yung isang ayuat ko. Diyan makagarawin, George. Teka din, total nakabawi amit din. Ganap da kita nga duwa. Sige, George. Sika ah. Ako nakita ma. Tigpulpulong. Sige. Best friend. Ben, yun nagpalan dun sa yapan niya igid kalsada sa biyanang kanton. Tigato dun. Wow! Tadal ka, best friend. Tadal ka. Tayo pa ka di kalsada. Ay! Sakit! Sige, best friend. Anton. Ano sa'yo, Anton, best friend? Hindi mo ko kayo may sasakit, best friend. Ganak! Andit, lagat na sakit sa kapang best friend. Sige, ano sa best friend? Danin ka! Sige! Pwede na nasubyalan na nay. Matayak santag kay sa latang school. Sayang mo dilahit na may debakon. Sige, best friend! Ano sa'yo? Best friend! Tagapalan nito! Sublanak doon may sadya yun, Ben! Baka madigal ang angisin! George, ayan mo. Makakangsin. Ang sa maangis na agin! Ito yun! Bangon ka, anta! Iyapan ka di hospital ka doon din sa sadya yun! Kalago ka! Punta ka nga! Ito kayo lang! Punta ka! Ito ako pagdagan na! Ito! Bangon! Punta ka!